So good day. So today we're going to be explaining the I'm going to be explaining the understanding of the design pattern. So first of all, what is design pattern? So in design pattern, it is a reusable solution to a common problem, that happens in software design. So dili siya code, pero isa siya ka design para porma ang or mura siyang template, no, para ma-guide ta sa atuang system or structure sa atuang code. Dili siya specific code but mura siya ka structure sa atuang unsay structure or guideline so ano to pag-solve sa mga problema sa atuang i-code. And ano siya, and differentiate three main categories of design patterns. So, the first here is creational structure ug behavioral. So ang kining structural, I mean kining creational is ano siya pag-create o naka-focus siya sa pag-create sa mga objects, no? Sa mga objects. Bale ang goal niya is maghimo lang og mga objects, no? Under flexible and under a flexible code, no? So mao na siya, isa sa analogy ana is kanang maghimo kag dish for example sa restaurant. Maghimo kag dish, mao na siya. Creating simply creates an objects. So ang difference niya sa structural pattern, in structural pattern is it is the way of arranging sa mga objects or kung yun sa siya pag-combine, paghimo or pag-arrange, no? So for example, kuan sa mga blocks, no? Mga building blocks or sa mga building blocks, no? Kuan siya, ginahimo siya or connect siya para ma-form og bigger structures o para ma-form siya og bisang unsa. And then sa beginning behavioral pattern, it is the way the how the objects communicate or kung unsa nila pag-communicate or pag-connect sa kada objects. No? So one of its analogy is ang kanang sa traffic lights, no? So ang traffic lights naka-connect siya sa mga cars, tsaka na siya connection sa cars kay mm, naga kuan man siya, naga-connect man siya or naga-signal man siya sa mga cars, sa mga sakyanan kung mo-go na ba or mo-stop. And the next is recreational pattern. So example na to dere sa factory method. So ang factory method is it is simply a structure wherein a program sa ka-program gahimo siya objects, no? Dili siya hard code at siya series of events, no? Na siya na siya um, abstract, na siya subclass o na po siya product. Okay? So ayan na ko simple diagram ano diri. Simple diagram sa ato ang kuan. Simple diagram is tara. So first of all, take creator, no? And then kining creator mo na siyang kumbaga client or nag-decide nag-decide kung unsang iyang himuon. So nag-decide ang unsang himuon. So and then ipasa na niya sa concrete creator which is mo na siya ang creator sa ato ang product. And then pag na-create na niya ang product, mo na ni siya ang product which is ang atong interface.
Then kung gusto niya mag-create og different products, ah, pili na siya, mapasa na siya diri sa concrete products, 'no. And puwede po ni siya maghimo og different, mga factory methods, and it's called, the abstract factory, method. Okay. So, the next thing here is, kini, many students understand the single pattern, singleton. Okay, kining single pattern. So, kining, singleton pattern, no, from the word single, it is used to, use only, uh, one instance sa class, sa tibuok, program. It is, goods ni siya for, database connection, for, yeah, database connection. And also, gina-hide niya mga dependencies, no, mga dependencies which is conflict sa code ug palisod sa, imong, code. Okay. So mao na siya. And the next is general massive things. So adapter pattern. Adapter so for example guys, sa itong scenario, so for example, hmm, I mean, ang kining, adapter pattern, for example, we're maintaining a large system, no, built over many years. Tapos dili siya naga-work, no, because, first of all na siya'y, nagkaproblema, tapos, ah, need siya i-fix, pero dili siya ma-fix because there are many, daghan siyang mga data formats, mga methods, ug mga different, classes, no. So which is really, risky siya kay basin masira ang system. So naga-apply to the adapter pattern to create a translator between, classes. Muna siyang reuse adapter bali mura siya, translator sa atoang, mga different, classes para sa atoang, ah, para sa atoang system. So so mao na siya. So kung wala tay adapter, maglisod jud siya og communicate I mean translate sa lain-lain na mga classes. Okay? So that's it. And so we have to compare the adapter pattern and the decorator pattern. So the adapter pattern, no, like I said, is naka-communicate siya, no, to make incompatible classes work together, no. And uh, ginagamit to siya kung need nato siya mag-translate og data formats, need to mag-convert og mga method names. And next is, kining decorator pattern, kini siya simply for the word decorate as, dili niya gina-change ang code, but gina-add niya og mga behaviors or features na without its, changing its original code original code. So nag-a-add siya specific code or layer of code para ma-fix ang or nakahidungag na mga features. And the next is the behavioral patterns in motion. The scenario with the observer pattern is necessary. Show how objects communicate changes without type coupling.
So, okay sa kining 7 'no, so for example sa behavioral pattern, for example, sa weather API or sa weather system 'no, sa weather system, there are a lot of system na ginagamit og, weather API, weather, um, system. Example natay phone, natay dashboard, sa atong mga smartwatch, sa atong mga lain-lain pa na mga, devices. So siyempre dili nato na siya kinahanglan og 'pag mag-transfer ta og data, for example temperature, humidity, wind speed, dili na nato na siya, ah, ina hmm, isa-isa pa og um, remove and display 'no, sa mga systems. But what it does is gina, add niya gina-add niya sa system largo 'no, without touching the weather station na system, actual system 'no. And this, up na siya for to make the system more maintainable and up to date 'no. So, up to date mo na siya. How the observer pattern is. So, ang observer pattern is gina-fix ni niya through, ay ang kining observer di ay mo ni siya ang naga, update or naga-subscribe sa weather station. So, bale kung mag-change og data ang weather, ang mga system, automatic siya update sa, kada system or kada device. So, mao na siya. So, kung mag-change og data ang, sa weather station, so dili na kinahanglan og mag-change, di na kinahanglan isa-sound pa og display sa phone, sa web, but automatic na siya mo-display sa ani na mga, ah, system or mga device 'no. So, how the command pattern, so command pattern, nagamit yung nagamit diri for example diri is ang command pattern 'no, is simply, commands the system 'no. It's used to command or nag-a-add siya og command sa atoang, system. For example, sa atong remote, pinindot ato ang power button so nag-o-on siya ug off ang atong system using, command, pattern. Naga-on, ang off, volume up, volume down. Ug puwede pod ta maka-add og, new features. For example, um, ah, hmm, sleep. For example na may ano 'no, so need lang nato og mag-create og new command class para maghimo ana na command, strategy. Okay. So, next is assume you're designing an online delivery system, identify to recent pattern when you apply. So diri I would rather apply the observer and the, strategy. Kay unang-una ang kining observer, it is used to, update, status automatically sa sa notifications. Kung once na confirm ang system or ang admin, so automatic na siya
ma-confirm sa app, ma-prepare o ma ma-update ang iyang status not for delivery and then hantod sa delivered. So mo na siya ang important sa observer pattern for real-time updates. So kini mong strategy pattern mo na siya ang the best. For example, daghay routes and then ang nakita sa radar is daghan routes. So ang mas dali ang mas pilion sa radar is ang kining shortest route. Kay mao man yung mas dali or fastest or ang kining yes, fastest o ang kining shortest. So it's appropriate for ease of use, especially when it comes to weather. Kung nakalandra ang lugar, pwede siya moagi sa laing lugar or sa distance ang kalayon sa lugar. So it improves the adaptability, no, sa route, especially sa mga delivery riders. Okay. So using many design patterns always makes software better. Does using many design patterns always makes the software better? So for me, dili siya because not all the time it is appropriate to put a design pattern on a system. You put a design pattern for uh, if the use is needed. Pero dili siya kailangan. If it is not uh, needed or appropriate, then dili siya dapat i ibutang or i-insert sa atong system. But using design pattern can make the ease sa ato or makaporma o makapahindot sa ato system. Pero pag ang daghan nato siya himo, especially kung dili naman siya kailangan or kaya raman og wala siya, it is more better na dili na lang siya buhaton. It's because kung daghan na nato kung sobra kadaghan na design patterns is it makes the code more harder to understand, no? Kay daghan man ang design pattern and is if isagol-sagol nimo na siya, it can lead to a complicated system, no? So mao to siya. Not all the time, always, not always or using many design patterns does not always makes the software better. But it depends on the problem. Still depends on the problem of the system. That's all. And